Hello mga kalabilas, welcome to my channel, and for today's vlog ay pupuntahan natin yung mga areas kung saan nadaanan ng lahar after ng bagyong Rod. So ito kalabidabs yung mga bahay na tabunan ng ng lahar. So makita natin may tricycle. So ito yung mga bahay na makita natin, karamihan mga bubong na lang. So grabe talaga yung naidulot ng pagragasa ng lahar galing dito sa Bulkang Mayon. So makita natin yung mga bahay. Talagang hindi mo na pakikinabangan, no? And itong area na to, ito yung tulay na to, supposed to be sobrang taas nito, pero as you can see, ayan, pumantay na halos yung lupa na galing sa Bulkang Mayon, no? Makita natin yung mga bato, yung mga lahat na yung putik ay halos pumantay na dito sa bridge kung saan papunta sa Cagsawa Ruins. So ito yung area naman kung saan nakalocate yung ATV, no? Halos yung mga ATV natin halos nasira na din, no? Ito yung mga supposed to be talaga ginagamit pag gusto mo mamasyal dito sa Cagsawa Ruins, no? So may mga nasira din na parte ng tulay, and yun talagang isa yun sa naging dahilan kung bakit mas lalong madami yung damage, no, na properties dito mismo sa area malapit sa Cagsawa, no, na kilalang pasyalan din. And yun, nakita natin yan, mga bubong na lang yan mga kalabidabs, no. Hindi na talaga pakikinabangan. And even yung may mga tindahan kasi dito, pag pupunta ka dito sa Cagsawa Ruins, may mga tindahan dito, no? Ayan, halos natabunan na din ng lahar yung mga tindahan dito. So yung iba, ginagawa pa ng paraan, maghuhukay sila ulit. Pero yun na nga, matagal-tagal, and for sure, yung iba talaga hindi na pakikinabangan dyan. So halos yung iba, kalahati na lang yung natitira ng building, ang iba talagang bubong na lang. So sobrang hirap, no, ma-recover yung mga items dito. So nakita natin yan, halos natabunan yung mga souvenir items. So ito yung entrance, no? Kita natin yung entrance, tubig na siya. Dati hindi po yan tubig, no? Ngayon talagang malakas yung ragasan ng tubig. So puntahan natin yung loob mismo na Cagsawa Ruins. Nakita nyo mga kalabidabs, dumaan na dito yung tubig. So yung pinaka main entrance niya, yan po yung main entrance papasok Cagsawa Ruins, no? Dito sa Cagsawa Ruins, ito yung entrance, pero makikita nyo tubig na po yan. So itong tubig na to ay galing mismo to doon na sa Bulkang Mayon. Ito kasi mga kalabidabs, no, ito wala talaga tong tubig, no. Naka-landscape to, no? May mga tanim dito, pero ngayon hindi natin alam kung ito ay magiging permanente ng dadaanan ng tubig. So nakikita natin, no, talagang madaming tubig pa rin ngayon. So baka ganito na magiging bagong itsura ng Cagsawa Ruins, no? Kasi grabe, dito na dumaan yung tubig galing sa Bulkang Mayon. So ito na, yung kasama ko yung mga dito mga kalabits, mga pinsan para pumunta dito sa Cagsawa Ruins. So dito, ito yung famous na tourist spot dito sa Bicol, no? Ito yung Cagsawa Ruins.
So, wala talaga to dating tubig. So, nakikita nyo ngayon, ang dami ng tubig na parang hindi ko alam kung magiging permanente na nadadaluyan to ng tubig. So yan, nakikita natin sa likod yung Bulkang Mayon yan, mga kalabidab. So dito tayo sa Cagsawa Ruins, no. Dati-dati hindi naman to naapektuhan ng bagyo, kahit nung nakaraang Rimi, hindi siya ganun kagrabe yung tubig na dumaan dito, yung lahar na dumaan dito. Pero ngayon, ng bagyong Rolly, ayan, naapektuhan po talaga yung ating Cagsawa Ruins. No, yung pinaka-entrance niya, talagang dinaanan na ng tubig. So hindi natin alam baka ito na yung magiging permanente ng dadaanan ng tubig. So, ano yun? Magiging permanente na yan, Aruke, no? Dahil man? Ah, okay. Kaso pag Aruke yan na pag magparapawaran, piminan Aruke yan eh. Pero dati dahil man, no? Oh. So sabihin, bako na siya masyadong safe pag araw na ka na magiging itsura niya. So ito, pupuntahan natin yung resort. So ito yung papasok sa resort. So nakita natin, ito na yung resort ng Suro mo sa resort, no? So ito mga kalabidabs, ito yung resort dito. Medyo matagal-tagal bago ulit ito maayos. Kasi yung pinaka-entrance din, no, dinaanan na rin siya ng tubig galing sa Bulkang Mayon. So may mga halo na rin ito, mga lahar, mga bato galing sa bulkan. So medyo matagal pa siguro o baka hindi na siya mag-open. Pero hindi natin alam kasi baka aayusin pa siya. Pero for sure, aabutin pa ito ng taon bago ito maayos ulit. Kasi sobrang grabe yung damage na dinulot nitong pagbuhos ng lahar galing sa Bulkang Mayon. So maraming salamat mga kalabidab sa pagsama nyo sa akin dito sa Cagsawa Ruins para bisitahin yung area kung saan lubos na naapektuhan ng pagragasa ng lahar dahil sa bagyong Rolly. So maraming salamat at see you on my next vlog. This is Bong James D, ang vlogger na true lover. Bye bye!